Plastic. May mga plastic doon. Ayos. Hindi. Ano to? Gamit. Ay, gamit. Hello! Thank you, RCL. Gagawa ng merienda. Ah! Bakit? Wala nga. Namili na ako. Pinili ko na lahat talaga kanina. 130 tapos si Brad, magkano lahat nakuha nila? 111. Wow, sarap niyan, host. Ito yung pambayo ko. Gagawin ko sa style parang nilupak. Ube na puti. Puti ba to? Brown naman. Hindi, nalaga kasi siya kaya naging brown. Pero gito siya, oh. Puti na ube. Dudurugin ko muna siya. Tapos saka ko siya gagawin parang nilupak. Lalagyan ko star margarine. Tapos parang mas maganda pang durog yung kutsara. Ay! Kutsara na nga lang. Direct na bili, anak. Wala ko pagpwestuhan sa inya! Talaga? Hindi ko naman makita yung ginagawa ko. Yan! Baka makita naman yung aking ano. Hirap niya durugin. Ay, gadgadin ko kaya. No? Gadgadin. Gadgadin ko na nga lang. Magaling pa. Yan, lalaki. O, diba? Pwede na yan. Pang merienda lang naman eh. Hello pa. Good afternoon. Ang dami nito.
Namimiss ko na kasi yung linupak. Eh, wala namang kamote. Tapos walang saging. Tapos wala kaming pagbayuhan. Eh ngayon, may kapitbahay na nag-ani nitong puting ube. Ibinigay sa akin. Eh, siyempre, alam niyo naman ng mga malilikot ang isip. Parang naisipan ko na, parang siyang lasang patatas na kamote. Ubi na puti. Kaya sabi ko, wala naman siyang lasa kapag pinilane ko lang na ganun. Kaya naisipan ko gawin siyang parang nilupak. Direct. Magsaing ka sa labas. Ano oras na ba? Papasok yun si Papa. O di ba nakadami na agad ako? Mas maganda pang kinadkad eh. Ang bilis pala nito pag kinadkad. Dami. Ito yung bukayo, oh. Diba? Parang style ni Lupak din ka. Aray ko, magagkot ang kamay ko. Hello, magandang hapon sa inyo. Tawag ka ni Papa, anak. Nak, tawag ka ni Papa. Uy. Yung puti na ube naging brown pagkalaga.
Yung dahon nito guys, saka puno niya, ubing-ubi din. Kaya tinawag ko siyang puting ubi. Ano? Ano yung baby ang? Huwag ka lamang tatawang. Hello, hello. Sobrang dami na. Puno na. Pa, yung kape? Wala din po kaming baryo. Naman tatayo lang ako, dapat pabarya lang. Bigla. Kung bibili ka, pwede ba? Busy ako, busy.
diba? Ang dami. Mauubos kaya namin ito. Nilaga ko muna siya, tapos ako ginadgad. Pangit na. Tama na. Tama na. Tapos, ang gagawin natin, set aside muna natin siya. Tapos, linisin ko muna yung aking kalat and then, mag-wash ako ng hand. Tayo gagawa. 4. 4. Isa muna. Yan. Tapos, poplat natin. Flat. Ah! Sige, sige! Ito na kaya na. Parang masarap siya pag makakain. Direkta, oh. Namimiss niyo din to, no? Parang style ni Nupak. Hindi nga lang siya saging o hindi lang siya kamote. Puting ube. Nak, tapos ka na dyan. Papa, grabing pawis mo. Tapos ka lang, dito. Ay, papapalitan pala yung 500, anak. Bigyan mo yung 500. Ilang pansit? Anong pansit yan? Dalawa? Yan. Pagka-flat natin, lalagyan natin siya ng star margarine. Ano pa? Hindi mo kasi nakikita. Ganyan na lang. Tapos, pagkatapos ko siyang i-flat, talagyan ko siya ng star margarine. Yan. Parang pang-flat ko.
Tapos, nalagyan na natin siya ng star margarine. Lagyan ko na siya. Lalagyan natin ngayon ng bukayo. Sarap. Nakapanlaway na. Aray. Bakit? Hugasan mo na baho yan. So, yan. Nalagyan ko na siya ng star margarine saka bukayo. Ay, sarap. Lalagyan ko naman siya ngayon ng condense. Ang sarap ng amoy. Amoy nilupak. Yummy. Pa! You will taste it. Ito na, style, nilapak natin siya. Diba? May star margarine, may bukayo, meron siyang condense. Ang sarap. Tayo. Nagawa na tayo ng isa. Ito ay pangalawa. Lagyan natin siya ulit ng star margarine. Diba, nakagawa ako ng merienda. Yan, tapos, bigyan natin siya ng bukayo. Ay, putik! Laglag na ng hose. Ay. Diba? Lalagyan ko siya ng gatas.
Sarap. Two. Nakagawa na tayo ng two. Na-flat ko lang. Sarap guys, oh. Baka yung mga hindi nakaabot. Yan na yung nagawa ko. Tuwa sa sariling gawa. Sino pa bang mag-a-appreciate ng gawa natin, di ba? Kundi tayo din lang. Oh my goodness. Lagyan natin siya ng kupal. Okay. Mas masarap to, maraming condense. Okay, nakagawa na tayo ng tatlo. Direk, magsalang ka muna ng kanin, anak. Direk, magsalang ka muna ng kanin. Kanin ba? Papasok yung papa mo. Itigil mo na muna yan. Pwede mo naman balikan yan mamaya. Mag-computer ka ulit mamaya. Pagbibigyan kita mamaya. Basta gawin mo na yung gagawin. Dali na. Hugas ka mama sa labas? Hindi, nasa labas yung mga hugas eh.
Okay. Ito na guys, ang ating nagawa. So, titikman na namin ni Mr. doon sa labas. Sarap kaya. Sarap. Hindi maglalaro. Maingay yan. Sarap. Ang sarap niya. Lasang-lasang nilupak din. Diyan yung hipang. Direct bantayan mo na, lingon-lingon mo. Bayad na di. Ano ata? Ah. Balusong. Ano ata? Maglubita? Ay, alam ko rin ba? May sinaing na? Magsasayin na si Cedric. Cedric, magsayin ka na yan sa lakas. Apa? Anong oras na ba? Alas 4 pa lang, 4:15. Hindi ka naman kulungan na lang. Saan? Ah, andun na sila. Ang ganda na. Okay. Kain ka na muna. Oh, kakain ako mag-iihaw. Hindi, mag-ihaw ko dito. Dito na nakasali. Mautak yan? Meron pa ganyan? Oh, wala na. Last na to. Wala na nga. Hindi na pala niluto na panilapot. Kasi para sa amin. Kala ko nilagyan mo ng... Kainin na isa. Gagawin pa ako. Ang dami-dami pa nga dyan. Kala ko nilagyan mo ng condensed para ubing-ubi. Wala na, food color. Hindi ko lang nilagay. Hindi na to. Matrabaho naman. Trabaho nga, mas maharap nga yun. Para niluto mo. Tahong ni Carla. Naku. Wait lang, magmi-mute muna ako.